tag number niya. Yan, tanggalin natin. Minsan may mga marka to eh. Ito. Yung iba walang marka na ganito. Ito ang sundin nyo pag may marka. Ito. Ito. Wait lang, kunin ko yung isa. Dapat pag naglagay na kayo nito, dapat ito dapat nakatutok dito sa marka. Nakatutok dito sa marka dito. Yan, ganyan. Ayan posisyon yan. Huwag ganyan. Kasi pag ganyan, mabilis lang masira yung bushing nito. Pag ganyan. Dapat nakaganyan. Okay, tanggal natin ito. Nyor. Ito naman. Ito baka sasabihin nyo na naman, use your proper tools. Ito sira na to. Kaya gamitin natin to. Okay. Ngayon, ang paglagay mo dito, ganyan. Ganyan. Dapat ito nakatapat dito. Okay. Press natin.
Ito na oh. Okay. Huwag dito itapat ito. Tapos dapat pa kanyan. Okay.
Thank you for watching guys.